Hey, what's up mga ka-adventure, for today's video? Andito na naman po tayo sa may San Carlos City, Pangasinan. Tayo nagbabalik upang tikman at pasyalan ang kanilang mga pinagmamalaking mga pagkain dito. So yun na nga mga ka-adventure, andito na naman po tayo sa may bandang likod ng Town Center Mall. Dito nga pala tayo magpupunta mga ka-adventure sa may Forever 39. Napakarami nga yung mga binibinta nila dito mga ka-adventure. Madami tayong pwedeng pagpipilian dito mga pagkain. Habang tayo nag-order mga ka-adventure, mayroon tayong mga nakitang mga customer dito. Kaway-kaway naman dyan. At andito na nga ang aming mga order, ang kanilang pinagmamalaking sisig at ang kanilang Forever 39 milk tea. Nag-order na rin tayo ng shawarma at mayroon pang burger. Kaya naman mga ka-adventure, tinikman agad natin yan. Unang kagat, sisig agad. Ay, sana all, sana all. Eh grabe mga ka-adventure, kakaiba yung timpla ng kanilang sisig dito. Sarap din ang kanilang milk tea. At syempre ito ang kanilang pinagmamalaking shawarma. Yummies talaga mga ka-adventure. Promises. Awat lalamot. At kasama ko nga pala mga ka-adventure si Maning TV Vlogs dito. Ang Forever 39 nga pala mga ka-adventure ay matatagpuan lamang to sa may parking area, likodan lang po ng Town Center, San Carlos City. Kapit lang to mga ka-adventure sa mga nagbibinta ng street food. Kaya tara, arap na at magmerienda dito. Pagkatapos nga namin magmerienda mga ka-adventure, nadaan ulit kami dito sa mga nagbibinta ng mga street foods. Ayun si ate, oh, nakilala agad tayo. At mayroon nga palang street foods dito na hindi natin napuntahan nung isang araw. Mayroon nga nakapagsabi sa akin na mayroon ding mga nagbibinta ng street foods dito. At matatagpuan nga lang to dito sa kanilang palengke. Kaya naman, agad-agad naman nating pinuntahan. Abay, ang dami rin palang mga nagbibinta ng street foods dito. Mayroong hotdog, isaw, Vitamax, paa ng manok, ulo ng manok, at marami pang iba. At mayroon nga tayong mga nakitang mga estudyante dito. Mag-shoutout nga daw sila. Shoutout po, shoutout. Shoutout sa mga klase namin dyan. Saan? Anong school? Sa grade 11 yung Ayun o si ate at kuya. Dito rin nila napiling magmerienda. Sana all may jowa. At nagbigay na rin tayo ng mga sticker. Kaya kung mapasyal at madaan lang kayo dito sa may San Carlos City, itry niyong pumasyal dito. Napakasarap yung kanilang mga street foods dito. At napakamura pa. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito po kami sa may San Carlos City Food Trip Adventure. Dito lang po to sa may tabi ng LTO office ng San Carlos City. So ito yung kanilang mga pwesto. Tikman ang kanilang mga pinagmamalaking street foods dito. Po yung street foods nila dito, ito magkano? 2. Ito 2 din. Tapos ito 10. Kainga. Tapos to 10 lang din yung laman. Eh grabe. At yung paa 5 pesos. At yung ulo 15. Eh quality. Tapos yung ano, ito 15 po, balon-balunan. balon-balunan. Ay sobrang mura lang po yung mga paninda nila dito ng ano, street foods. 10 pesos lang din. Ay sobrang mura. Kaya naman syempre mga ka-adventure, bumili na rin tayo. Agad-agad naman natin tong tinikman. Ay grabe mga ka-adventure, quality. Ang kanilang sauce mga ka-adventure, yung suka, ay grabe. Ang sarap ng kanilang pagkatimpla eh. Awat. Kaya naman mga ka-adventure, pasyal na rin kayo dito at tikman ang kanilang pinagmamalaking street foods. Hey, what's up mga ka-adventure? Mayroon akong ituturo sa inyong napakagandang laro. Ito ay ang 1xBet, na kung saan pwede kang manalo at maglibang kahit nasa bahay ka lang. Pwede natin suportahan ang ating mga PBA player, mga volleyball player. Kahit NBA pa yan o boxing, pwede mo rin ditong tayaan. At manalo ng tumataginting up to 7,000 pesos. Pero syempre para manalo ng up to 7,000 pesos, mayroon akong ibibigay sa inyo na promo code. Ito yung gagamitin yung promo code, ito yung gagamitin nyo. Paano gamitin at paano mag-register? Ito po, tuturo ko sa inyo kung paano. So yun ang mga ka-adventure, paano mag-register, may bibigay ko sa inyong link. At pagkatapos dyan, pumunta kayo sa may registration at bigay ang Ronan na promo code na binigay ko sa inyo. At pagkatapos mag-register at manalo na up to 7,000 pesos, taya na!